Welcome to Jitrick TV. Nandito na naman tayo sa ating mga lessons about fruits and vegetable carving tutorial. Maghimo na sa tag lain na sa klase nga buwak na kombinasyon ni siya. Nagyapon tayo toothpick, ay sibuyas, batong, silbi mo na tuknuan. Kini mausanihin mo na itong dahon ng cucumber. Manahon na ito sa aning so, bato mo na i-plasteres itong plato. Ito lang ni putlan para isang lapas. Okay. Nga, ini ito ni panitan para maklaro yung color. Okay, dito na. Ito na siyang tabasan. Muna. Ikasat. Kasi may mga details nga buhatan sa nato siya o oras siyang pangango din kinira itong gamitan. Ito lang pormahog star. Ito isa. Sabi niya ang pangango. Tag toothpick. Ito usok diri. Ito usok din Ito buwak. Dahon lay ko ang gimot tag dahon. Ito lang dahon mo. Ani. Basta gagmay. Ito siyang tumoy. Ito lang yung pormahong dahon. Wala. Ayan, ito lagkoon.
gamay. Ito na giring-giringan para forma gid siyang dahon. Taning dagko. Wala siyang buhatan o giring-giring. Yes. Pwede na ito naman ang magbutang para sa toothpick. Taod. Tusok lang niyo para may dahon usa. Yung sa tag-isa. Mapurma na gina siyang flower nga naay punuan og dahon. Meron siyang tabas-tabasan ng kilid. Kahit nasa yung mga giring-giring ba. Okay. Pasang batangan og toothpick. Ito lang yung alternative butang para hindi tanahon. Okay. Malagay po ng buhaton na nasa bang dahon parehara sila pag tabas. Ito lang hayitan kaya kaduot siya sa bata na ito las nga dahon. Siya simple ra kayo forma na ito buwak. Okay. Sa butang din pikas side. Bus-bus lang ito butang kaya ron kita pang forma. Okay. Mga na kita na ko sa inyo. Ano na ito mga flower violet. Ano siya.